Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel! Ngayon guys, ang gagawin ko is kung paano po ako mag-makeup. Itong makeup na gagawin ko guys is request po to ng high school friend ko, high school classmate ko, na ang ganda na talaga niya guys. Hindi na siya kailangan sana mag-makeup. Pero ni-request niya kung na magawa daw ako ng vlog, ng video na yung simpleng makeup lang at madali ang makeup lang, yung makeup tutorial na yung simple lang at saka madaling gawin. Yun yung niya, request niya. So ngayon gagawin ko yung request ng kaibigan ko, classmate ko ng high school. So guys, please keep on watching. Ito guys, ginawa ko na yung kilay ko. Ayan, nagkilay na ako upcam at saka naglagay na rin ako ng contact lens para madali lang talaga tayong magsimula ganun sa makeup, kasi itong gagawin ko is about makeup lang to. At saka guys, disclaimer lang ha, hindi po ako magaling sa makeup. Ngayon, itong gagawin ko is ito lang yung palagi kong ginagamit, ito lang yung palagi kong ginagawa sa tuwing magme-makeup ako. Ano lang to guys, madali, simple, madali ang makeup lang to guys, from beginners. Para lang to sa mga beginners guys ha, yung mga makeup na to, kasi simple lang talaga to guys. Sige na, magsisimula na tayo. Ito po talaga yung At saka guys, ito po yung technique ko pagdating sa makeup. Ito, pure aloe vera, organic na aloe vera talaga guys. Ayan guys. Ito yung ginawa kong pang moisturize sa mukha. Ito. Kumuha lang kayo ng ganito guys. Ayan. Ganyan siya kalaki. Ayan. Kasi yung iba kasi guys, bumili pa sila ng mga pang moisturize talaga sa mukha nila. Ito kasi guys, maganda tong aloe vera pag magme-makeup kayo. Lalo na pag lumabas kayo ng bahay, kasi protection to sa guys, sa araw. Tapos yung product din, ilagay ko na guys sa samtang guys, nagdaldal ako. Ayan. Maganda kasi to guys, kasi hindi po papasok agad ang product na nilagay mo sa mukha mo. Kailangan mo lang tong guys, patuyuin mo lang to guys. Madali lang naman ang magpatuyo nito. Ito. Ganyanin nyo lang guys. Ipisil-pisilin nyo na lang siya guys hanggat lumabas yung katas niya. Ito lang yung ginagawa ko guys. Wala na akong ibang ginawa sa guys, sa makeup. Wala na akong ibang pinahid sa mukha ko pag mag-makeup ako. Hindi na ako kailangang gumastos. Although marami namang mura lang pang moist sa mukha mo para maganda yung mukha mo guys. Pero ito, organic na to, at saka marami naman kami dito sa bahay. So ito na lang gagawin ko. So guys, patuyuin lang po natin to. Ayan. Kailangan kasi siya guys na tumuyo. Ayan. Tuyo. O ayan na guys, tumuyo na siya guys. Ayan. Madali lang magpatuyo nito guys. Ayan. Pag ma-feel nyo na guys na tumuyo na siya, so pwede na kayong maglagay ng foundation. Pero i-sure mo nyo muna na tumuyo na talaga siya. Ayan. Yung matuyo na talaga siya. Kasi hindi na natin kailangan gumastos guys kung may organic naman talaga na pwede nating gawin. Kasi ako guys, kuripo talaga ako pagdating sa mga bibilihin. Pagdating sa mga mamahalin, ayoko bumili ng mga mamahalin. Gusto ko yung kaya lang sa budget. Ayan. Ayan, tumuyo na siya guys. So, mag-foundation na tayo. Itong foundation ko guys, ito, pinkies, ayan. Sobrang gamit ko na to guys, kasi sobrang ganda niya. Nagustuhan ko siya at hiyang po to sa skin ko. Hindi po mangangati yung skin ko. Kaya ito yung palagi kong ginagamit. Ayan. Ayun sobrang sira-sira na niya kasi sobrang gamit ko na siya. At may isa akong foundation guys. Ito si Fit Me. Ayan. Okay din naman to siya sa akin. Kaso lang guys, medyo dark siya sa skin ko. Para talaga yun sa mga
Morena talaga. Ako kasi guys, hindi ako ganong maputi, hindi rin ako ganong maitim. So, medyo naitiman ako sa kanya. Ayan, ilagay lang natin dito guys. Kukuha lang tayo ng maliit. Ito, ayan, ganyan kaliit. Tapos, kailangan nyo lang gumamit ng sponge. Dapat ang sponge nyo is malinis siya. Tapos, ganyanin nyo lang siya. Ayan. Ganyan lang siya. Maliit lang. Depende din sa inyo kung medyo, mahilig kayo sa mirror ako dito guys. Kasi, ang hirap tumingin sa, camera. Ayan. Kailangan nyo lang ng sponge. Actually guys, hindi ko gusto tong sponge na guys. No? Parang hindi ako nalambutan sa kanya. Ayoko sa'yo. Ito na lang isa. Ito isa guys, sobra tong malambot. Kaso lang, ginamit ko siya kanina. Pero okay na to. Dito na lang tayo sa part na hindi pa gamit. Ayan. Kailangan lang ninyong yan. Ayan. Blend nyo lang ng maayos. Ang nag-request kasi nito guys, sobra na talaga niyang ganda guys. Yung ganda niya guys, yung parang kamukha po siya ni Joy Cheng, yung artista sa JME guys. Sobrang ganda na. Shout out pala sa'yo, Day Evelyn. Ito na po yung request nyo sa akin. Medyo natagalan po siya sa paggawa ko kasi sobrang ko talaga, Day. Busy. Ayan, Day. Sobrang kahit anong foundation na meron ka dyan, kahit anong foundation na meron kayo, kung hiyang naman yun para sa inyo, go na. Goran nyo na yan, girls, ha? So, kailangan ko talagang magdagdag dito, guys. Ayan. At saka itong mga maitim-itim na to, guys. Ano to, guys? Pimples ko to na ang tagal niyang natanggal sa mukha ko. Ayaw niyang umalis sa mukha ko. Ayan. Ayan guys, yung kilay ko guys, ayan, tumutubo na siya guys. Hindi ko muna siya nilinisan kasi ipapakita ko sa inyo kung paano po ako mag-wax ng aking kilay. Ayan. Pinasadya ko yung patubuin. Okay, next, move on. Move on na tayo sa concealer. Ang concealer ko is Maybelline New York. Ang shade niya is, saan na bang shade nito? Hindi ko na makita ang shade nito Basta medium light siya guys. Oo, medium light. Hindi ko na alam kung parang natanggal na ata yung shade. Medium. Medium light 25. Ay, nakita niyo ba? Basta medium to. Ayan. Lagyan niyo lang dyan. Ayan. Importante to Kasi tapos dito sa may noo. Tapos kailangan dito, ayan. Para yan sa sa ilong natin na Ayan. Tapos dito sa baba. Ayan. Ano nyo na lang to guys. Gamitin nyo lang to ng kamay guys. Kasi mas magandang pamblend ang kamay sa concealer. Ayan, maganda siya guys kamay lang. Pag concealer na nyo yung ginagamit nyo, kamay nyo na lang yung pang-blend nyo. Kasi mas mabiblend siya ng mabuti. Na-blend na natin guys. So, maglagay lang tayo ng kunti dito sa may matahan. Ayan. Lagay lang natin para pag tayo mamaya, eyeshadow maganda siya. Ayan, ganyan lang. Siyempre, di ba, ang dali lang mag-makeup. Concealer lang. Ayan, yung makeup lang na kayang-kaya nyo lang siyang bilhin. Yung kayang-kaya nyo lang siyang gawin. Kasi kung gagayahin natin yung ibang mga magagaling na, tapos hindi pala natin kaya, wag na.
Yun lang ang alam natin gawin natin. Yun lang yung kakayahan natin. Doon na tayo. Yun na lang yung gagawin natin. Huwag na tayong mangarap sa iba. O yun na. Eh, ang galing na naman kasi nila pagdating sa makeup, diba? Ayan. O, ayan guys, diba? Na-blend na natin. So, ako kasi guys, ang skin ko is super oily. So, kailangan kong mag-bake ng powder. Ang gagamitin kong powder, ito yung powder na pinaka-favorite ko talaga para sa akin kasi oily skin ako. Si Nichido Creamy Glow. O, diba? Ito guys, matagal na to sa akin. Murang-mura lang to guys. Kayang-kaya nyo tong bilhin. Sobrang ganda to guys na powder. Yan, maganda to na, guys, powder. Para sa mga oily skin, sobrang ganda to. Ayan, dito po nakalagay yung mga, ko guys, mga brand. So, ayan guys, maglalagay lang po tayo ng, powder. Para, to guys, pang mabake yung, ko, oily skin kasi ako guys. Ayan, hayaan nyo naman siya guys. Habang naglalagay po tayo ng next na gagawin natin guys is mag-contour po tayo. Ang gagamitin ko na contour guys is si Careline Oil Control. Ayan. Si Careline. Ingat lang po tayo dito guys kasi po guys, sobra tong ayan, pigmented. Ayan guys, sobra tong pigmented guys. Ganyan guys, so mag-contour po tayo para ganyan yung kunwari yung mukha. Ayan. Maliit daw yun. Ayan lang. Parang walang nangyari. Nakita nyo guys, di ba? Yan. Medyo lang guys, niliitan ko lang siya ng paglagay kasi sobrang tong pigmented guys. Uy, tingnan nyo guys, Diba? Yan. Dito. Ako hindi. Ayun, tama na yan guys. Okay. Diba? Nakita nyo. Ako kasi guys, pag mag-contour kasi ako guys, hindi ako masyadong naglagay dito sa may, sa forehead kasi ang gusto ko ganyan lang yung mukha ko, yung pabagsak lang na mukha. So, punta na tayo sa mag-eyeshadow tayo guys habang nagbibig ako sa aking powder. Ito yung pinaka-gusto ko talaga guys na guys, na eyeshadow. Ito si Vice Cosmetic, Vice B221. BT21 Vice. Ayan. Si BT21, si Vice Cosmetic. Ayan. Alam niyo guys, tingnan niyo guys. Gamit ko na to guys. Sobrang ganda po niya guys. Talaga, super nagustuhan ko talaga siya. Ang una natin gagamitin guys is ito. Ito si Orange. Ang hirap kasi ng mga to guys Si Hana, may Hana dito. Huwag na natin hirapan yung sarili guys. Kasi to guys yung mga shade na nakalagay dito guys is Korean. So, ang hirap. Ito na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Number 10 yung una natin ilalagay sa atin. Kasi ito yung gusto ko yung parang orange na color. Ayan. Alam niyo guys, sobrang ganda to guys. Kasi hindi ka talaga mahirapan mag-blend nito guys. Sobrang ganda ang ni Vice na yun. Yung pang eyeshadow niya. Kahit para sa akin guys, mahal na kasi siya guys kasi around 600 na kasi siyang nabili ko kasi online ko kasi ito in-order kasi hindi tayo makalabas. So, online, ayan ang palit niya. Sobrang ganda. Subukan niyo kung hindi kayo habang available pa to kasi palagay ko ano na to. Sobrang madali na itong maubos. Ayan. Ano ba yung camera ko guys, no? Dito sa personal guys, ang orange na niya. Pero sa camera parang walang nangyari. Bakit? Kailangan na ba talaga kitang palitan, camera? Huwag muna ngayon ha, wala akong pera. At pag guys, mag-eyeshadow kayo guys, hindi ko talaga guys yung sa babaw sa crease talaga siya. I-blend niyo lang siya ng mabuti. Ayan. Diba? Diba guys? Ayan. Ayoko na siyang So, pag naglalagay ka, nag-eyeshadow kayo guys, galing sa malaki na brush, paliit kayo ng paliit. Ayan, manap tayo dito ng maliit. Itong gamitin nyo next. Paliit siya ng paliit. Tapos, ito, kunin lang natin itong brown na to. Ano ba to? 10. Number 12. Ayan. Yung panghuli guys. Ilalagay nyo siya guys dito sa ilalim ng yung mata. Dito. Ayan guys Ayan. Kaya maliit yung gamitin ninyo para hindi po yun matabunan yung una ninyong
nilagay. Makikita pa rin siya. Oh, ayan, di ba? O, di ba, nakita pa yung una nyo nilagay. So, ang gagamitin ko lang ngayon, guys, na eyeshadow is, apat na klase lang yung gagamitin natin. Hindi natin yun, ito next. Ayan, ganyan kalaki, guys. Kasi, maglalagay na tayo dito. Ayan. Gamitin natin to ito. Ito si brown. Ano ba to siya? 4, 5, 6, 7. Ika-7. Number 7. Ayan. Siya ang gamitin natin. Kasi gusto ko talaga tong color na to, guys. Sobra. Paborito ko talaga to nga kulay, guys. Ako kasi, guys, hindi ako ma-effort pagdating sa guys, sa eyeshadow. Kasi yung mata ko kasi, guys, is malalim siya. Sobra siyang guys, malalim. So hindi ko na kailangan guys, mag-effort talaga kasi hindi siya makikita pag hindi ako ganun, no. Kung hindi lang ako nakaganon, hindi siya makikita. Hindi nila ma-appreciate na naglagay pala ako na eyeshadow. Tapos, guys, balikan po natin si number 12. Ayan. Balikan po natin siya para lumutaw talaga siya. Yan. Next na kunin natin is hanap tayo ito. Guys, paliit na po tayo, ha. Ayan. Ang kunin nyo last is si number 4. Ayan, si black. Ayan, black. Kunin nyo po siya at ilagay nyo po siya dito sa dulo. Ayan. Ayan, o diba? At balikan lang natin si number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Number 8. Ayan. At balikan natin yung number 9. 9 ba to? O, 10. Number 10. Ito, orange. Ito, balikan natin siya. Ayan, guys, tapos na ang ating eyeshadow. So, gusto ko po siyang lagyan sa center ng ito. Itong number, ba to? 6. Number 5. Itong number 5, guys, ito. Ito, lagyan po natin siya dito sa, center. Hindi ko alam kung makikita ba siya. Tapos, guys, ang ilagay natin sa ibaba. Kung ano yung kulay na nakalagay yan sa eyeshadow nyo, yun yung ilagay nyo. Ito, orange. Lagay natin dito. Ganda niya. Ayan. Ayan. Ayan, tapos na po tayo. So, ko na to, guys. I-blend ko na to, ha. Yung mga powder. Ayan. Tapos, yung nilagay natin na contour, guys, yun yung ilagay natin sa bridge. Yung line nose natin. So, para madali, guys, kamayin nyo na lang. Pwede kamayo na lang yung gamitin nyo. Tapos, iganyan nyo siya. I-shake nyo lang siya. Tapos, ganyanan nyo lang siya. Ayan. O, diba? Matanas na ilong. Ayan. O, ang dali lang. Walang kahirap-hirap gumawa ng makeup. Ayan. Madali lang siya. Tapos, lagyan nyo lang siya ng powder sa kiliran. Kahit maliit lang na powder, guys. Ayan. Diyan. Yan lang. Yan, blend nyo lang siya. O, diba? Matangos na ang ilong. Okay, move on.
punta na tayo sa ito, pinakagusto ko talaga guys na blush on. Si Superstar. Guys, kasi pag ganyan po ako, ayan, pag ganyan po ako mag-blush on kasi gusto ko talaga yung gusto ko talaga guys yung para akong mistisa, yung nag-blush ako ganun. Sinasali ko siya dito, ayan. Pag ganun ako maglagay ng ayan, hindi ba ang ganda? Ang ganda sa mukha talaga. Itong, guys, ganda na to. Ayan. Para ka lang, ang cute tingnan. At dito naman talaga, guys, sa highlights natin, ang gagamitin natin is itong highlight nila. Ayan. Sobrang ganda din to, guys. Ayan. At ito, gamitin ko to guys sa pang highlights ko dito. Para pak na pak talaga siya. O, diba? Kita niyo ba guys? Sobrang ganda talaga niya. Para ano yung mukha niyo guys, sobrang, para kumintab. Kung gusto niyo kumintab. Yung mga excess, ayan, imimix niyo na siya. Ayan. Diba? Next is punta tayo sa lips. Ako kasi guys, ang paborito ko talagang kulay pag lipstick is red. Red. Yun lang yung palagi kong ginagamit. Since yung na-meet ko na siya, si Maybelline. Sobrang ganda talaga niya guys, si Maybelline. Ayan. Sobrang ganda at saka ang bango pa niya. Ayan. Ito. Ang ganda, para siyang candy. Yan guys, lipstick na po tayo. Ito si Maybelline ang gamitin natin. Maganda po. Ayan. O diba, ang ganda ng kulay niya. So, kailangan ko pa talaga lagyan ng guys highlights guys. Ito. Guys, tapos na at sa natin sa makeup. Pero hindi po kumpleto yung makeup nyo kung hindi nyo lagyan ng piluka yung full eyelashes. So maglalagay po tayo guys sa ito po ilagay natin para pak na pak yung makeup natin. Piluka, muna tayo. Mascara. Ito mascara na to guys, is Maybelline waterproof po to guys. So, ayan na guys. Ilagay na po natin tong piluka na to. Sobrang haba to. Ayan, maglagay lang po tayo guys ko na guys. Nilagay ko na siya guys. Ayan, diba? So, ang next guys, aayusin ko lang yung buhok ko at babalikan ko po kayo mamaya-maya lang. Sandali lang to guys. Aayusin ko lang yung buhok ko. So, ayan na guys. Ito na po yung buhok ko. Inayos ko na siya. Plansya lang yung katapat niya, diba? O, ayan. Naplansya ko lang siya, guys. Ayan. Ayan na po. Ito na po yung look natin for today. Ayan. O, diba? Ayan. Yan na guys. Tapos na po tayo. Ayun. Ito na po yung simpleng makeup natin. Madali ang makeup natin. Kahit madali ang makeup lang po to guys. Ayan. Nakalagay po tayo ng full eyelashes. Ayan. Ito ba talaga yung madalian? O sige na guys. Habang nagme-makeup naman tayo talaga. Panindigan na lang natin. Lagyan na lang natin yan ng ganyan, no? Para maganda naman tayo. So guys, thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe, and please don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. So guys, thank you so much for watching at sana guys, suportahan niyo po ako at sana patuloy niyo po akong
At sana din guys, wag po kayong magsawang manood sa akin kahit hindi man ako masyadong magaling pagdating sa vlog. Pero unti-unti ko na yung inaral na sana makuha ko yung perfect timing na mga salita, yung mga ginagawa. Yun yung pinag-aralan ko. Kaya sobrang na-busy ako. Kaya guys, thank you so much. Bye! See you on my next vlog. Bye everyone! God bless you all! Bye!